The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa Pagkita Tamang Oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula pa sa Catanduanes, isang lalaki ang humihingi ng tulong sa ating programa para sa kanyang gamutan. Magandang hapon sa iyo, Marlon. Marlon Tibar, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, kumusta ka ngayon, Marlon? Po. Hello, Marlon, kumusta ka ngayon? Kumusta ang kalagayan mo? Ito po sa... Hello, sakit po Marlon. Hello, Marlon. Hello po. Ayan, loud and clear ba o medyo mahina ang signal namin sa iyo? Hello, Marlon. Ay, abot mo na nga yan dito. Ayan, yan. Oh, Marlon, magandang hapon. Magandang hapon din po. Okay, so medyo clear na. Apa. Okay. Marlon, kumusta ang kalagayan mo ngayon? Marlon, patigilin mo nga muna yung maingay dyan sa katabi mo. Marlon. Po. Pwede ba lumayo-layo ka muna dyan sa nagsasalita, dyan sa katabi mo? Ayusin muna natin yung ayusin muna natin yung linya ni Marlon kasi sayang naman ang oras kung hindi tayo nagkakaintindihan. Okay na, Marlon? Sige po, sige po. Okay. Nasa ospital ka ngayon, ano? Hello po, hello po. Nasa ospital ka pa ngayon, Marlon? Opo, ma'am. Okay. So, hindi ka pwedeng ikaw yung tumayo. Paalisin mo na lang yun. Apo. Tumayo na nga po eh. Patigilin mo na muna. Ano yun? Bantay dyan? Or meron ding pasyente? Okay na po. Yan! Okay na. Marlon, kumusta yung kalagayan mo ngayon? Medyo okay naman po. Opo. So, magandang pakinggan yan na medyo okay ka na, no? So, at least merong development. Gusto kong malaman, Marlon, ano yung sakit mong nararamdaman ngayon? Sa hyperthyroidism, sakit po. Thyroidism. Apa. Okay. So, bilang merong sakit na thyroidism, ano usually yung mga nararamdaman mong sintomas? Ano yung nararamdaman mong sakit? Nahirapan ako akong huminga. Nangayayat. Hindi na makatrabaho maayos. Opo. Gaano na katagal itong iniinda mong thyroidism? Yung unang pa lang, mga 2007, dito naman na paggamot kasi
2010 pa na naramdaman mong meron ka na ganyang iniindang sakit. Hindi ko naman na paggamot kasi busy sa construction. Okay, so 15 years na dala-dala mo yung uri ng sakit. Ikaw ba, Marlon, bago ka pa man na-ospital, nakapagtingin ka na po ba sa doktor? Isang beses lang ko. Isang beses lang. Ano yung sabi ng doktor patungkol sa kalagayan mo? Ayan po, yung sa issue sa bukol sa liig. Opo. So, ano yung sabi ng doktor? Saan daw, paano nagmula or paano ka nagkaroon ng thyroidism? Yun ko lang, basta pusa na lang kung tumukunin. Waiter. Opo. So, basta na lang tumubo at naramdaman mong meron ka ng nararamdamang sakit dyan sa may liig mo at nahihirapan ka ba sa pagsasalita? Oo, nahihirapan ako magsalita. Minsan. Okay. Kapag hinga. Okay, Tatay Marlon, maitanong ko lang kasi ngayon na nasa ospital ka, sino yung nagtutusto sa pangangailangan mo, especially ngayon sa gamutan mo dyan sa ospital? Hiningi na lang po ng mga tulong sa kamag-anak. Okay. So, ibig sabihin, yung ginagastos nyo sa pang-araw-araw dyan, especially dyan sa ospital, ay hiningin nyo na lang dun sa mga kalapit na kamag-anak nyo? Opo. Ngayon ba, meron ka na bang pamilya or anak? Meron ako single parents ako. Single parent. Papa. Oo, ilan yung anak mo? Nandun kasi din sa amin, nasa amin. Isa lang yung anak mo. Sino yung nagbibigay ng pangangailangan niya sa araw-araw ngayon na nasa ospital ka? Yung magulang ko. Okay. Na nandyan ka sa ospital, sino yung nag-aalaga sa'yo, Sir Marlon? Yung magulang ko po. Yung magulang mo? Apa. Yung nanay mo ba o yung tatay? Yung dalawa po. Yung... Sino naman ko. Okay. Sige. So, maswerte itong si Marlon dahil malakas pa yung kanyang mga magulang at naasikaso pa siya. Opo. Nung nasa kalakasan ka pa, Tatay Marlon, ano yung mga namimiss mong gawin at mga trabaho? Siyempre, gusto ko makabalik sa dating kalakasan. In case na gumaling ka na, anong yung una mong gagawin? Katulong sa amin. Okay. Tatay Marlon, in case na gumaling ka na, ano yung pinakauna mong gagawin? Siyempre, ang pagtulong sa pamilya ko. Siyempre. Opo. Marlon, dumulog po kayo sa aming programa. Ano po yung pinakaalalahanin niyo po na gusto po niyong makatulong po kami? Kung sino may mabuting dyan, kalooban, kahit kunting tulong, okay na yun sa amin. Opo. So, eto Marlon, makinig ka at malalaman natin ngayon kung sino yung may mabuting kalooban. Para sa alalahanin mo Marlon, makakausap natin, nasa studio ngayon kasama natin si Ma'am LB Zedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon. Ang ganda-ganda mo sa suot mong damit, Miss LB. Parang kurtina ba? Ha? Parang kurtina daw, partner. Oo, Miss LB. Good afternoon, Ms. Remy. And good afternoon din po kay tatay. Actually, hindi ko naintindihan kung ano yung sakit ni tatay. Hyperthyroidism ba? Or hypertension? Thyroidism. Hyperthyroidism. Opo. Ngayon, nasa EBMC siya. Actually, may social worker naman po doon na magpa-process ng hospital bill niya. And then may fund din po yung Ako Bicol Party List doon. Pwede silang lumapit sa social worker in case na may babayaran sila sa hospital. Hindi lang ako familiar kung mayroon din sa EBMC ng food assistance. Hindi ako particular kasi di pa ako nakakarating ng So, tanungin EBMC. natin si Marlon. Yes, Marlon, dyan ba sa hospital na meron po kayong natatanggap na pagkain mula sa hospital na libre? Meron naman po. Okay, meron naman. So, merong food assistance. Yung mga gamot po ba available sa hospital? Apa. Yung mga gamot na ginagamit sa inyo, nandyan ba sa hospital? Available ba lahat? Meron naman po. Okay. So, ano ang problema ni Marlon? Opo. Hospital bill. Oh, yeah.
Marlon, ang inaalala mo ngayon ay yung babayaran mo sa ospital once na ikaw ay lalabas na. Opo. Oh, yun. Opo Yes. ng opo si Marlon. Sir Marlon, Opo. ganito lang po gagawin natin ha. Once po na may bill na kayo, sabihan mo po yung bantay mo na dalhin sa social worker yung hospital bill and then i-process doon. Wala po kayong babayaran once na hindi naman kayo naka-private ward. Naka-private ward. Marlon, Naka-charity ward. Po. naka-private ward ba kayo or Charity ward. naka-charity ward? Po, ma'am. Naka-charity ward kayo or naka-private ward? Dito lang po sa charity. Ayun, Oh, charity charity. ward. Opo. So, ganito, Mr. Marlon, ha? Dadali lang po sa social worker yung hospital bill. Rest assured po, wala kayong babayaran. Merong FUNFAD ang Ako Bicol Party List. Ang DOH, merong FUNFAD sa hospital, wala kayong babayaran. Lalabas kayo ng zero billing. And then, yung mga gamot nyo po, kung hindi available sa BRSM, sa EBMC, dalhin po yung reseta sa DSWD with medical certificate and valid ID. Mapaprocess po natin yan doon para makabili sila ng gamot. So, ibig sabihin yan, Miss LB, wala na silang dapat pang-alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol at ng DOH ang mga pangangailangan at hospital bills ni Tatay Marlon. Yes po. Okay, Tatay Marlon, Po. napakinggan mo si Miss LB, wala na daw dapat kayong alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List sa tulong din ng DOH ang iyong bayarin dyan sa ospital. Maraming salamat po, ma'am. Opo. In case po na hindi kaya Maraming salamat ng po. EBMC yung case niya, pwede siyang i-refer sa BRHMC for operation kung kailangan operahin yung goiter niya. Okay. Tatay Marlon, ano po yung advice sa'yo ng doktor? Kailangan nyo daw po mag-undergo ng operation? Kakayanin daw po dyan sa EBMC? Or kailangan nyo pong i-transfer ng BRHMC? Kung pwede naman sanang i-transfer sa Maynila sana. Maynila. Oh. Kahit saan kung Kahit sa ospital. medyo hindi ba kaya ng katawan ko. Opo. Ganito Marlon, kung ano po yung advice sa'yo ng doktor, kung kayo po ay lilipat sa BRHMC or dyan na mismo sa ospital gagawin yung operasyon, huwag po kayong mag-alala dahil aasikasuhin po ng aming team sa tulong po ni Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List ang lahat po ng proseso at babayaran nyo po sa ospital. Okay, maraming salamat po, ma'am. Tama po, Miss LB? Yes po. Oh, yun. Okay. Nauna na ako, partner. Okay. Tatay Marlon, ano yung mensahe natin, especially sa Ako Bicol Party List na hindi ka nagsisi, na talagang tutulong sa'yo? Sobrang nagpapasalamat po ako kasi napadating sa atin ang Ako Bicol Party List. Opo. So, Para makatulong ng marami pang iba. maraming salamat din po Tatay Marlon at hindi po kayo nagkamali na lumapit at lakasan ang loob na humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, Tatay. Magpagaling po kayo, Tatay, at sabayan po natin ng panalangin. At maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat, Tatay Marlon, at maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Walang sawa yan si Ma'am LB. 24/7 Manatili kang maganda at malakas, Miss LB. para marami ka pang matulungan, Ma'am Opo. LB. Kahit gabi, chinachat ko yan si Ma'am. Kung may inire-refer akong Very good talaga yan. patient. Opo. One Automatic. text, one chat, one call away. Lilipad yan. Sinasabi pa yan, partner. Ibigay mo sa kanya yung number ko. Ako na mag-interview. Diba? Diba? Binabalik The best. din. The best. Binabalik din yung number. At tinatawagan ni Ma'am Opo, LB. ayan, tawang-tawa si Miss LB. Maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you po. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina na may 8 anak na binubuhay, 7 taon nang lumalaban sa breast cancer. Ang kanyang hiling para sa kanyang gamutan, atin ora mismong tutugunan. Kaya wag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani
ang Saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga ka-aksyon, makakausap natin ngayon si UG Ben Regalio at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang misis na si Ederlinda Reglario na 7 taon nang lumalaban sa breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Tatay Ben. Magandang hapon rin, sir. Opo, kamusta na po yung kalagayan ng iyong misis ngayon? Grabe na po, sir. Okay. So, nasan siya ngayon, sir? Nasa ospital ba? Opo. Sa ngayon, sir, ano daw, sabi ng doktor, ano yung lagay raw ng kanyang iniindang breast cancer? Ang tanong ko kanina po, sir, tinanong ko si Doc kung ano nakakong kalagayan ni Mrs. May pag-asa ba o wala? Ang sabi sa akin po ni Doc, hindi ako makapagsagot na okay, hindi ko pwedeng sagutin na hindi na kaya. So, ibig sabihin, wala pa kayong kasagutan mula sa doktor kung ano talaga yung kalagayan na ngayon ni Mrs. Opo. So, paano nyo, tatay, na tuklasan na meron na palang cancer itong si Mrs.? Una-una po, sir, ganito. Yung parang maliit pa, pinaoperahan ko yan po, sir, dyan sa UAS, kay Lumbes. Opo. Yun, siguro may 1 taon na na tumuyo yung sugat niya. Pagkatapos, nung makalipas noon, kumati yung sugat niya. Yun, diretso na. Okay, so ibig sabihin, yung unang tumubo, itong maliit pa lang, ay napagamot nyo na dyan sa UAS? Opo. Pero makalipas lang ilang buwan ba, sir? Taon, sir. Taon. Meron na naman na tumubo at kumakati na. Ano po, sir, kumati na, sinamot ni nung asawa ko, kaya yun na, naglala na. Opo. Ano yung naging reaksyon na meron na palang, kumbaga ganito na yung kalagayan ni Mrs. at tumalala pa? Ang reaksyon ako, sir, itinumpain ko ngayon doon, sir, sa Maynila. Wala naman, sir, nangyari. Sa PGH, ngayon, sa hirap ng buhay, doon ko sana yun ipapaano. Malayo, sir, kaya inuwi ko dito sa Bicol. Opo, magandang hapon po, Tatay Ben. Yun po, ma'am. Good afternoon, ma'am. Tatay Ben, ilan po yung anak ninyo ni Mrs.? Po? Ilan po yung anak po ninyo kay Mrs.? Ma'am, 8 sana. Kaya lang namatay niyo yung 2. 8 sana. Naging 6 na lang po dahil namatay po yung 2. Opo. Medyo marami po, tay. 8. Yung isa, ma'am, namamatay pa lang nung Abril 15. Ngayon pong taon? Opo, ngayon lang. Opo, ano po yung ikinamatay, tay? Ma'am, inatake, ma'am. Nagwardya siya sa sa ganito, sa ospital. Nag-straight. Pag-uwi sa bahay, nag-inom ng isang buting Redox na malaki, yun. Nakatulog, hindi na nagising. Opo, condolence po, Tatay Ben. Opo, ma'am. Opo, Tatay Ben. Kaya malas, ma'am. Ano po? Medyo malas. Medyo malas. Okay lang, tayo, isipin nyo na lang po, lahat po ng mga nangyayari po sa atin, may plano po yung Panginoon. Opo. Tay, nababanggit nyo po na kamamatay pa lang po ng isa nyo pong anak at yung isa po nauna na, so 6 na lang po yung natitira.
Kumusta po Opo. sila? May mga kanya-kanyang pamilya na din po ba? Po. May mga kanya-kanyang pamilya na din po yung mga anak po ninyo? Opo. So, sila po ba ay nakakatulong din? Especially sa mga pangangailangan po ninyo, lalo na ngayon si Mrs. po ay nasa ospital at kailangan po ng gamutan. Wala nga po, ma'am. Nasa Manila sila. Lahat po yung anak po ninyo nasa Maynila. Opo. So, kayo lang po dito na ang magkasama ni Mrs. Kami ng dalawa, ma'am. Opo. So, Tay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Ang kailangan namin, ma'am, yung dito sa pang-araw-araw namin, wala na talaga, ma'am. Opo. Tay, ano po yung dati nyong trabaho? Farmers po, ma'am. Isa po kayong magsasaka. Opo. Opo. So, simula po ba nung nagkasakit si Mrs., hindi na po kayo nakakapagtanim? Ano po yung tinatanim nyo po? Palay? Palay, mais. Ay, mahirap na yun, ma'am. Pagtatanim. Opo. Lalo na may edad na din po kayo. Ano po, Tay? Opo, ma'am. Opo. Sa pamilya niyo po ba, merong ganitong estado, yung merong cancer sa inyong pamilya? Or si nanay lang yung talagang na... Si Mrs. lang po talaga, sir. Hindi ko alam sa mga namin, pero sa ngayon, itong asawa ko lang. Opo. Tay, sa pagkakalam nyo po, anong stage na po yung cancer ni Mrs.? Stage 4, ma'am. Opo, stage 4. Opo. Sige, Tatay, para sa alalahan nila ni Tatay Ben, makakausap natin live si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Tatay, nalulungkot ako sa ni Tatay. Opo, habang nakikinig si Miss LV, ramdam natin, partner, na talagang si Miss LV ay parang nadudurog na ang kanyang puso. Dahil alam naman natin na talagang matulungin si Miss LV. Tatay, ilang araw na po kayo nasa ospital ngayon? Tay? Ilang araw na po kayo nasa BRHMC? Tay, ilang araw na daw po kayong nasa ospital, naka-confine si Mrs.? Pumunta po kami dito, ma'am. Sa 14 pa. Pagkabutuhan, ma'am. 2 weeks na. Opo, magigit 2 linggo na po. Lampas sa segundo po, ma'am. Tatay, hindi ko na maintindihan. Sabihin ko, Tatay. Tatay, yung social worker po niyo, kakausapin ko na lang si Miss Jenny Lynn kung ano yung kailangan tulong na ibigay sa inyo. Kakausapin ko po siya mamaya. Pagbalik ko po ng BRHMC, kakausapin ko si Miss Jenny Lynn. Yung social worker po na naka-assign sa inyo. Yung pong bayarin sa hospital, sir, wag na kayo mag-alala ha. Wala po kayong babayaran sa hospital. Lahat po yan ililibre namin. Pag may bill na po kayo... Hindi ko alam, ma'am. Hindi ko alam kung wala. Basta wala po kayo, Tatay, babayaran. Huwag po kayo mag-alala. Gagawin po namin ang lahat na wala kayong babayaran. Huwag nyo na pong alamin, Tay, kung wala. Dahil eto po yung sinasabi po sa inyo ni Miss LB, wala daw po kayong babayaran na sa ospital dahil sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Salamat, ma'am. Ayun. Maraming salamat. Apo, ito pa, Ma'am LV, sinasabi niya yung pang-araw-araw daw nila, yung pagkain. Kakausapin ko po yung social worker kasi alam ko naman yung pagkain ni tatay, ni nanay, pwede namin ipabigay sa social, sa dietary. And then kakausapin ko po yung dietary na kung pwedeng ibigay yung pagkain yung dalawa ni nanay. Para maging libre na po yung pagkain. Para hindi sila naghahanap ng pagkain. And then kung ano yung kailangan ni nanay, kausapin ko na lang po yung social worker, if ever ano yung pwede namin itulong. Kakausapin ko si Boss Aldi kung ano yung pwede namin ibigay sa inyo, Tatay, ano? Tatay, kumusta po yung pagkain po ninyo? Meron po ba kayong libreng pagkain na naibibigay mula po sa hospital? Ano lang, ma'am, sa isang kay Mrs. lang. Opo. So, napakinggan natin si Miss LB na papakiusapan niya po yung social worker. Yes po, and then na yung dietary. Pati ikaw po ay malibre na po ng pagkain. Yes po. Yung sa akin, ma'am, sa akin rin. Kakausapin ko po, Tatay, yung social worker and then yung dietary. Ay, ngayon, wala nang pangbili. Opo, kaya nga po yun, Tay. Kakausapin po ni Miss LB para pati po kayo ay mabigyan po ng libreng pagkain.
Opo. Okay po yun, Tay? Tay, okay po sa inyo? Kayo mo ang bala, ma'am. Mukhang ayaw mo, Tatay Ben, na mabigyan po kayo ng libreng pagkain. Hindi. Ayun. Okay yun, ma'am. Okay na yun, ma'am. Opo. Tatay, maitanong ko lang muli, sa mahigit 2 linggo dyan sa pag-stay sa ospital, kamusta yung kalagayan ni nanay? Meron bang improvement? Kung minsan, sir, nagpaumaga hindi nakakatulog. Kung minsan naman, nakakatulog yung kaunti. Yun lang. Opo. So Talagang talagang in nahihirapan. pain. Opo, in Opo. pain. So wag po kayong mag-alala, Tatay, Tatay Ben. Dahil sasagutin na, ulitin ko lang po, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List ang inyo pong hospital bill. Lalabas po kayo ng zero billing at yung pagkain nyo po ni Mrs. kasama po kayo ay lalakarin po ni Miss LB para masama po kayo sa libreng pagkain dyan po sa ospital, Tay. Opo. Salamat. Opo. Ano po yung masasabi nyo po, Tatay Ben? Gumaan po ba yung pakiramdam po ninyo? Salamat po, ma'am. Opo. Gumaan po ba yung pakiramdam nyo, Tay? Opo. Opo. Maraming salamat po, ma'am. Opo. Ano po yung masasabi nyo kay Miss LB at sa Ako Bicol Tabang Oro mismo at sa Ako Bicol Party List po? Salamat po, salamat. Maraming salamat po. Opo. No words can express how much Tatay Benz Kumaga say thank nabunutan ng you. Opo. Pinik. Miss LB, maraming salamat din po sa inyo, Miss LB, dahil kayo po yung daan para po ay gumaan yung pakiramdam ni Tatay Ben. And then nandiyan yung mga social worker. Lagi po sila nakaantabay si Miss Jenny Lim. Active masyado ang social worker nila. Okay. At syempre, kunin ko na yung pagkakataon. Ma'am LB, yung mga nanonood sa atin na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, paano po yun? Ay, yung mga nasa BRHMC po na naka-admit or yung mga OPD, nasa table 4 lang po ako sa labas ng Malasakit Center sa may social service. Puntahan nyo lang po ako anytime during office hours. Libre po. Office hours lang ba? Hindi ka pwedeng puntahan? Sa bahay na yun, Mari, pupunta. Baka may pamirienda partner. Oo. Sabi natin, partner, 1 call away. 1 call away. O 1 text away. 24/7. Opo. Pero kung pupunta kayo sa may opisina, office hours. Apo. Lagi naman po sinasabi ko, naka-public naman yung FB ko, naka-public yung Messenger. Public yung number na public ko naman, yung buhay mo. naka-public na din. Public na public yan, partner. Tawagan lang ako, message lang ako. Pag na-receive ko naman po, masagot ako. Opo, maraming salamat. Yan si Miss LB Sidenio ng Ako Bicol Party List. At yan mga ka-aksyon ang mga reklamong ora mismong binigyan aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo.
Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon.